What's up guys? It's me, Chenggay! So, for today's vlog, gagawa tayo ng unboxing! So, tara na sa intro! Guys, what's up? Ito, meron tayong packaging na naman. Charot. Galing na naman sa GNT. Ito, binili ko siya in TikTok shop again. At store na binilan ko ay UU shoes. So, okay, open na natin. Ayan, nakaseal pa siya. Ayan, hindi ko na ibibigay kung magkano. Ayan, open na. Open natin ito. Nakita ko siya sa TikTok live. So, let me just show here. Wala siya box, only plastic lang. Kaya gusto daw na gusto niyo daw yung sapatos nito. Ayan siya guys. Okay. Diba? Ganda! Oh gosh! Sana all yung sapatos. At yan. Ano siya? Dikit na dikit na yan. Yan yung spike niya. Yan yung spike. Ayan, tapos ito yung sa gilid niya. Hindi pala siya tela yung ano niya. Yung dito sa ano na ito nang ganito yan. Kaya ng ganito. Maybe medyo leather style yung dito. So, bet na sa mga nagba-basketball. Ang ganda niya guys. Ganda ng color. Ito yung isa. Same din. Hindi pa sila dating yung iba eh. So, maybe next day, unboxing ulit ako. Ayan siya. Ganda. Ayan o. So, try ko. Kung magkasya. Baka mamaya magkasya sa akin. Ako na magsuot. 42. Wag na. Baka ako'y pagalitan. Yan. And this is it. Yan sa guys. And guys, guess what? Meron ako ipapakita sa inyo bago. Sa mga dati ng mga sapatos, hindi siya, meron mga sapatos na hindi siya magaganyan. Ganon. Ito, check nyo. Maganito siya. Ayan. Pwede siya ma-flex. Pa-curve. Kasi minsan dito, sa ibang meron siyang matigas. Yun dito. Pero ito, medyo, parang rubber stand siya. Pero hindi ko lang alam kung pag sa, sa mga ulan, ganyan, kung madula siya, So, gusto niya. Iwan ko ba? At gusto niya. Ayan. Yan. Ayan, diba? Pwede na siya pang basketball. Pero ang tanong, kung marunong mag-basketball. Okay, guys? And that's it for this vlog. At don't forget to click and subscribe my YouTube channel, Chenggay B. See you there in next video, guys. Bye-bye. We going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from